Dawal man ako kalibot, hindi ko hanapang ikaw ng tulungan. Mahigit mong galing. Oo, te. Why nga? Bawal, bawal. Good morning! Good morning! Ready na? Iniwan pa ng Team A and Team C. Team A is Subukan Aloysius. Team C is... Okay. Mapisa ng mga opisyales ng gobyerno dito bunga. Ay, video gali. Kanto ka ba? Cheers, Elios. Kulo-kulo lang. Wag, bala, bula na. So it's important for the team. This is our job for everyone. And it's simple. Now, let's go on now. Hindi na para sa sports, hindi na para sa kung isa ko may sa ito para sa soccer again. Ang ating nililito sa pagbago, ang ating pagbago, so, di talaga kita so, kaya kamusta, kaya kita so, pero sa mga Pilipina for the night, kaya ito, saka, okay, kasang presidente, kasang mayor, wala kang presidente, kasang tayo,
mas masado. We need a team. Balak mo lang? Tapos na, hindi ka pa rin kayo. Sama na ka. Leon, first one, Angkor, Cagayan, Calote, Agape, De La Cruz. Leon scores! Ay, tabi. Championship na. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, lapit na. Congratulations, Leon! Woo! Patay. Survive. Survive. And we survive. That is di kami zero. Yeah, di kami zero. Ikaw mo nila, mali ito.
representative sang Kuya, baka 3 points Aklan. ako sa ano? Aklan. Aklan. Baka 3 points ka. Wala kayo ba? Sa ano kaya? Members of the Rio, Pagkaka, Anduma, Nakano, Estado, Saborda, hindi nagharap. Wait lang. Wala ka ba? Go. Sa tropas. Bawi kami. Zero. Go kuya. One. Go Warriors. Hello siya Warriors. Balikan, score. Ano? Balikan, nine. Ano na ba yan? Balikan. Woo! Ano kuya? Baba. Woo! Ano? Nakam pala si Michael. Ah, ito lang gamit. Shoot. Shoot guys! Woo! Over. Tumanan. Gani na. Hindi, kasakay. Woo! Go. 1 point for Turkey. Ay! May ano. Woo! Go guys! Three. Score 3-2-2. Victor. Wala din. Mula kayo. Nasa Gis. Gilioso. Yan na lang. Mula Time. 7 minutes. 34 seconds. Nice guys. Kasi kuya kita. Nice guys. Shoot! Woo! Mula liwat sa mga. Ano ka? Ano? Ay, penalty. Mula kayo. Oops! Foul. 3 fouls na sa Hilo. Score 6-5 in favor of Hilo. Go, Iloilo, go! Go! Go, Iloilo! Oh, maski may edad na din yan, di ba? Substitution. Metadel to twice. Blue ball. Shoot! Woo! Boss, boss! Kulang kanya ka. Shoot guys! Go, Iloilo! Logo, grabe sakit sa
Diretso. Red na. Go, Iloilo! Bawi, bawi. Woo! Tapos. Isa pa, isa pa. Woo! Woo! Time. 40 seconds. Go, Iloilo! Tres, tres! Foul! Ano, foul? Foul? Foul number. Bakal! Bakal! Score 22 versus 25 in favor of Iloilo. One more. Score 3 minutes and 30 seconds. Score. In favor of the man. Sab, okay ka lang? Sab, sab. That's the end of the third quarter. 47, 39. 39. And 39. Kaya yan. Back to the body. Last quarter. New last. Blue ball. Blue ball. Shoot! Shoot! Tres! Woo! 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 Hilo, hilo. Foul. Go and go and go. Sorry. Lovely. 1:47. Go! Go, KJ! Go! Go, go, go! Go, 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 go! Shoot! Shoot! Woo!
Ay, ay pala. 3 minutes and 46 seconds. Shoot! Oh, shoot! Woo! Woo! Oops. Foul number 51 in favor of Pugong. Time. 2 minutes. Counted. 4. Go! Ay, not counted. No go, no go. Congrats! Kuya, congratulations. Congratulations sa inyo. Congratulations. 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 Bye-bye. Halong-halong. Salamat sa ano ta. Sa pa, Mac! Mac, shoot! Congratulations, everyone! Woo! Congratulations. Kaya, 50 points naman lang taad mo, no? Congratulations! At least hindi tayo, no? Gandhi. Congrats! Gandhi, congratulations! Energy! Woo! Thank you, Tubungan. And thank you. Francis lang sa awarding. Thank you, thank you sa tanan niya na katso. Ang happy na po makita. Actually, happy na tanan niya makita na rasa kita sa
Ano yan?